What's up mga kadisuy? So ngayon po, another prank ang ating gagawin. Ito ay prank call na mangungutang ako ng 1K pesos sa aking mga relatives, friends, classmates, at saka mayaman kong mga kakilala. So itong cellphone na ito yung usually ginagamit namin pag-edit. Ito yung cellphone ko. At wala ang magbibideo sa akin. So nanghiram ako sa asawa ng kuya ko. So yan yung ginamit natin. So ito yung cellphone ko. So without further ado, let's do the prank. Kasama ko siya sa aming company. Sa aming company sa Maritime sa college. So tatawagan ko siya. Ledesma yung pangalan. Chinchan Ledesma, shout out. Wala kang Chinchan Ledesma. Sorry na. Gwapo ito, Tisoy. Tisoy talaga ito, Tisoy. Tisoy talaga ito. Sana sa sagot niya ang tagdawa. Dol. Musta man, Dol? Okay lang. Orag happy lang kaugmaon lagi. Ay. Nambok na. Dili ni gamay-gamay ako. Oh. Pwede ko manghulam nimo bisag sa kalibo lang, Dol. Sa kalibo? Oh, ikaw. Kaya nimo, Dol? Oh. Sure ba? Lagi. Salamat kay Dol. Lahi ra jud ning kwartahan ta eh. Ano, Dol? Oh, ipasas pa ani mo. Nando ko istorya pud nimo, Dol ba? Unsa? It's a prank! A prank ba? Oh, katisay. Oh, katisay no, magpahulam na tisino. Kortahan lagi. Sorry. Pasas ko ito. May tako ni mo da. Okay na ganda na. Sige. Sorry. Nagpahulam mga katisay, nagpahulam na. Sorry. Sige to, amping niya. Next natin ipag-prank mga katisay. Patuloy-tuloy tayo. Isa ko ring company sa Yosemite si Maritime. Inubos yung allowance sa ata. Sangay. Musta man niya? May lingaw. Asa karon. Pa kay kuan diyan, pa kay nabilin diya. Mula man ta ko kuan, bisag gamay lang god or para sa ko dako na jud ni. Pero sa imo gamay ra jud na. Ay makay bisag 1K lang sangay. 1K. Mato ko lang sa ganung taon-taon. So padala ka na ko. Oh, ba't lang nino? Paano mo dali? Ay. Sure juga mo pahulam? Tig, alahan bikas dalag gid sa para mo ko sa 1K ba? Ay, dali. Nabo ko isulti mo sa ngay? Ha? Nasa ko istorya nimo? Sa problema ba? It's a prank! Ako katisay yun. Wadal lang yaman sa iyo. Pertama lagi kumakauban lagi mong katisay. Yawa. Ano kailangan ni mo po? Ano kundi? Ayan. Basta ilisa lang ni mo. Salamat ang isangal. Salamat. Sorry. So mga katisoy, napansin nyo, papairam talaga sila. Naunta ko yung 2K na ron. So katisoy, next kong tawagan ay ito yung isa sa mga tao na nag-inspire ako mag-vlog. Kabatchmate ko siya. Kabatchmate siya na ako sa Sisters of Mary Boys taong 23rd batch. So si Takanloy. So joke lang ito, kami dyan din talaga ito, promise. Saan yan kasi? Wap pa? Migoy! Ay. Musta man, Migoy? No. Ay, kuhan diya, Migoy. Extra, Migoy? Kwarta? Anam ko gikas, Migoy. Binado lang yung Migoy. Amping always diya, Migoy. Ikaw rabi usa. Amping ya, amping. Ikaw saan? Migoy, nako istorya nimo ba? Oo. It's a prank!
meron siyang FB page mga katisoy, yung Joey Takanloy Vlog. Joey Takanloy Vlog. Yeah, meron siya. So like his page mga katisoy. Pero inaskam juga quiet. Ano man tako na good. Pero tong nas campus networking so di man jud mo internet networking mo pa jud nas kaman. Thanks. Amping niya always ya. Tawagan ni ka taud-taud. So, minsan talaga mga katisoy, kala natin masaya siya sa social media pero sa tong buhay maraming problema. So yun ang mga katisoy, ating sunod na tawag ay si Charles Manson, yung co-vlogger ko rin. So curious time, may content siya. Oh no, content niya ay yung real drum cover, yung mga soy managaw. Unsa man nagkuha ng ireng kung pwede makahulam ko nimo sa imong extra ba kung naka-extra diya. Ikaw say kung 500 say okay ra say. Ikaw ba na? Okay ra say ba? Sure ka say? Tanawa na lang. Wow! Pwede sad ipaagi nimo it's a prank. Napang na ako si Curious Time mga katisoy. So, padala ang tas Curious Time mga katisoy. Sayang ay. Kakompanimid ko rin sa UC sa dorm. Scholar. Kako scholar ko. Bagay. Omer. Musta man? Gwapo gyapon, tisoy gyapon. Need nga mga to ba? Short lagi. Short lagi ko ron din. Need ko kuhan lagi. Financially low juga po. Sinjan, nandun ka Sinjan. Natawagan mo ako Sinchan. Ba, mag... Akong BPI, wala yung sunod pa. 50 na lang pabin. Hala? Pare ito sang... Pare ito pagay. Apir. Busy ka ron? Wala na araw ko doon yan. Nagpaway na ako. Naon ako yung istorya ni mo? Naman. It's a prank! Mga katisoy! Shout out pala! Maraming may kwarta mga katisoy! Next kung tawagan mga katisoy ay si... sino kaya? Si Busman. Yung... kababs ko, Oslo. Kay Babs. Ay. Masa ka ron? Dali. Hostel. Musta man? Kira. Lungawan. Yapon. Kaya may problema dia. Lagi. Ako'y 100 pun ilang. Wow! Tagay na siya ng buwang. Pila din unti mo kinanglanon. 200 Babs. 200. 100 lang ako matake mo. Na Babs. Ay, may ikog mo na mo. Grabe yun. Akong believe di mo. Makatingko yun. Nako istorya ni mo. Saan? It's a prank! It's a prank! Nag-prank call mo ko nga mamot na ko 1,000. Mag-pin ako nga di mo ka 1,000. Gipaubos-ubusan ako. Yeah. Now tayo papit si mama ba? Now tayo pahapit si mama. Naman. Nakaikon diya kanang 1,000. So may papayat niya? Ano tayo papalit mo ma? Ay, nag-storya na naman silang ateriya dito. Ikaw, wala di ka isa diya, ya? Una man ako. Una man ilan. Ikaw lang natin niya mo sige si kwarta. Ikaw po ka lang mo. Unsaman?
It's a prank! It's a prank! Namili mo ulit. Gamata na din, Nay? Oh, gamata. Sige. Bye-bye. Sige. Panganay? Yung panganay na natin. Ito, ang natin. Ayaw pindi sa duty ngayon. Te. Musta man diya? Ha? Musta man? Pero mo. Dapat ka isa diya? Katulgon pala yung kat eh. Oh, may man natin siya. Ito na. Lugay mo na ako. Chat lang ate. Chat lang ko. Mo man gyapon mo paano. Mara ka punta ako. Chat lang ko. Nabo day sulti ko te. Ha? Nasa ko istorya nimo. It's a So, yun ang mga kisoy. Itong tatawagan ko ay kasama ko siya sa vlog ko, si Boss Tisoy. So, Soy. Musta man ka? Masa man? Sa inyo ha? Nagkaon ka no? Laro ka kayo. Dad, Soy. Naka-extra diya, Soy? Dahil sa... Pagkawalan ko, gamay lang dyan. Mga pila man, Soy? Huwag ka naman mga 200 lang, sir. Kahit 200 naman dyan ako 200. Last nga, pawala, makikuha naman. Napali na ba ako talan urot po? Mo sa... Ari-ari niya din, usap nga maray. Unyang hapon, Soy. Unyang hapon. Okay, pwede ba na? Okay na, Soy? Oo, pwede ba na? Naon ko yung istorya po din mo, Soy pa? Yan naman. It's a prank! It's a prank! Di unay na ako makatisa. Para lang ko niya ako. Ugma ba? Kaya akong ko dito. Sorry. Sige. Count. Oh, maka-withdraw na ako ya. I-transfer lang na ako sa akong account niya. Sige, okay ra nimo ya. Nga mangulam ko ya. Sige. Napugay ko isulti nimo ya. Ya. It's a prank! Na-prank na ako sa mga tisoy. Shoutout pala sa yung mga cousins ko dyan sa B. Rodriguez, sa Davis family, shoutout. Order na kayo mga katisoy sa Manoy Tutos. Available na po sa Food Panda. Isa po si Kuya Momon sa mga manager. Salamat ya. Sana all available sa chicken. Bisaya na dako, way pati, way magbuot.